Yun ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama The scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Araw ho ng Lunes ngayon, February 9, 2026. Maya Payabak po, Kabalen. Isang magandang umaga. Welcome ho sa inyong paboritong programa. Tuwing alas 10 ng umaga, ito po ang CLTV 36 News Stream. Balita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Kabalen, samahan ho si Justin Dizon para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating halos 2 milyon na followers dito po sa social media, Facebook. Live na live ho tayong napapanood mga Kabalen. Dito sa ating CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live din ho itong ating programa sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman kung hindi ka pa naka-follow o di kaya naman nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para maging updated sa iba't ibang mga kaganapan at yung mga content. Maraming bagong content gaya na lamang nung kinagiliwan ng marami kahapon dyan sa may The Lake Shore. Yung panapanahon, mamaya ipapakita ko yung preview. Pero abangan nyo rin dahil exciting itong kwento at syempre susubaybayan natin yung kanilang magiging date, di ba? And mag-follow na rin sa ating CLTV 36 News and CLTV 36 Official pages para ho sa mga balita at impormasyon na napapanahon tungkol ho dito sa Central Luzon. Ayan, at pagbati muna sa mga maagang nakatutok dito sa ating programa. Siyempre, maraming salamat sa mga
nakisaya kahapon gaya na binabanggit ko dyan sa panapanahon. Congratulations sa RBC Media, CLTV 36 at RW 95.1 dahil dito sa matagumpay at syempre maraming napasaya kahapon sa The Lakeshore. Sino ang mga nasa Lakeshore kagabi at kinilig? Palakpakan tayo. Oo, talagang nakakakilig yung pagpili at yung matchmaking, di ba? Yung love is in the air, ika nga, at masaya na maraming mga ganitong kaganapan dito sa ating lalawigan. Ang ganda pala doon sa Lakeshore. First time ko ng gabi. Oo, kasi pag nagpupunta ako doon, umaga, nagbibisikleta lang ako. So, natuwa ako gabi. Maganda. Pasyalan nyo rin. Nakatutok sa ating programa. Ito si Angelo Radaha, ang ating masugid na tagasunod mula dyan sa may Malolos City, Bulacan. Angelo, kumusta? 5 araw na lang, sabi niyo, Valentine's Day na. Sa Sabado yan, mga ka-Central Luzon. Kayo ba may plano na para sa Valentine's Day? Ayan, tutukan ninyo yung mga aming suggestion. Maglalabas kami ng mga pwedeng puntahan, antabayanan lang yan. Ihahatid yan ng CLTV 36 sa inyo, syempre. At pwede kayong makisaya sa mga kaganapan. Sa Biyernes, meron din tayong Spotlight Live. Diyan naman sa R Cafe, ayun. At nung huling Biyernes, diyan tayo sa Glam Media Cafe. Sa Sindalan, ayan. Kung saan-saan, okay, kung nasaan yung mga kabalen natin, syempre nandyan ho ang CLTV 36, Gusto nyo sa Lakeshore, masaya sa Lakeshore, nandyan ang CLTV 36, di ba? Gusto nyo sa mga kapihan, ayan, yung Glam Cafe, yung R Cafe niyan sa darating na Biyernes, malaking cafe, nandyan ho ang CLTV 36. Kaya naman exciting at maraming mga pasabog, marami kaming mga handog sa inyo, di ba? Maliban lamang ho sa mga balita at impormasyon, syempre. May mga content din tayong magpapagaan at magpapasaya ng inyong pang-araw-araw. Mga inspirasyon na magandang ibahagi rin, di ba? Kasi, ito, Angelo, maniniwala ka, di ba? Parang, puro, sabi nila, pag nanonood sila ng balita, ito yung mga estudyante ko rin, ganyan sinasabi, puro bad news na lang. So, ito, marami tayong mga content na good news din naman, di ba? Para naman ma-inspire yung ating mga kababayan. Sabi ni Angelo, mainit daw sa may Malolos City, Bulacan, ngayong araw, ngayong Lunes at shinare na ni Angelo. Maraming salamat, Angelo Radaha, sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa ating programa. Ito ho mga kabalen, silipin muna natin sitwasyon, live traffic update sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ngayong araw ho ng Lunes, 9 na araw ng ikalawang buwan ng taong 2026. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Para ho sa mga babiyahe, ngayong araw ho ng Lunes, dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ano ba, Kuyang Justin, yung aasahan nilang senaryo? Ano nga ba? Yung sitwasyon ng mga kakalsadahan sa kabisera ho ng Pampanga ngayong 10:07 araw ho ng Lunes. Dito muna tayo sa may boxes 1, 2, 3, and 4. Ay live update ho ito mula sa CPOSCO. Yan, punahan natin itong boundary ng Angeles at ng San Fernando, kung saan marami sa ating mga kababayan yung nagre-reklamo gaya ng nabanggit natin. Yung arko sa may boundary ng San Fernando, Telabastagan at Santo Domingo, Angeles City ay sinakop na yung linalakaran o yung sidewalk. Yung mga pedestrian na pupwersa hong maglakad sa kalsada. O doon sa mismong daan, makipagsabayan, iga nga sa mga sasakyan. Dito ho sa may area naman ng Friendship Highway, ayan, yung papasok ng Friendship Highway sa Panings, light traffic sa mga oras na ito. At light traffic din sa may Holy Angel Village. Yung boundary, medyo maluwag din ang dali ng trapiko dyan. Malboro, light traffic din as of 10:08 ng umaga. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream.
Samantala dito ho sa may Sindalan, maluwag din ang daloy ng trapiko. Same scenario sa may Del Rosario portion ng MacArthur Highway. Light traffic din sa may Sakop, Maimpis, o dyan sa may Diosdado, Macapagal Regional Government Center. Ito makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Batay ho sa update ng Siposco, maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may area ng Lazatin Boulevard sa may St. Jude, going to Lazatin at going to Jasa. Samantala dito sa may bandang Dolores, medyo light to moderate traffic at moderate traffic din ang nararanasan sa may Makabakle portion naman ng Dolores MacArthur Highway. Kenny pong Kabalenan, Malwala Sindalan, base na rin king katamong monitoring dyan ho sa may downtown na light traffic din ayon sa Siposco. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Ito ho mga kabalen, bago natin puntahan yung traffic update dyan sa may NLEX, gusto ko lang batiin, nakatutok yung mga kababayan din natin, si Kenneth Lizarondo. Yan, happy viewing kay Kenneth Lizarondo. Magandang umaga po, Sir Justin D. Sabi ni Kenneth, good morning. And magandang umaga rin kay Edwina Mangalindan Vergara. Ayan, watching from San Fernando, Pampanga. Dakal pong salamat at maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood dito sa ating programa. I-share nyo na rin para mas marami tayong maabot. Ayan. Baka meron kayong gustong ipabati rin, Ma'am Edwina. Maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa Newsstream. Silipin natin sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Lunes. Eto na. Yung mga babiyahe patungong Metro Manila o yung mga nauna na. Ito yung sitwasyon ngayon. Dito ho sa may Balintawak Toll Plaza going north. O pauwi ng Bulacan, Central Luzon, North Luzon, wala masyadong problema as expected. Pero dun ho sa kabilang lane, yung approaching ng Skyway Balintawak, ayan, ay asahan ninyo ang bahagyang pagbabagal dyan sa portion na yan. Valenzuela Interchange, northbound, baluwag ho ang sitwasyon. Same scenario din dun sa kabila, sa may southbound portion. Samantala sa may Mindanao Toll Plaza, eto. Desisyon na tama. May pagbabagal na ho ng pila o yung daloy ng mga sasakyan, may bahagyang pila na dyan sa palabas ng Toll Plaza dahil ongoing yung roadworks dyan sa naturang area. Dito naman tayo sa Bulacan portion ng NLEX. Libtong may Kawayan, magkabilang linya, light traffic. Maluwag din ho ang kalsada o yung portion ng NLEX dyan sa may Bukawi. Maluwag din ang sitwasyon sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga, NLEX interchange ng San Fernando. Ingat ho sa mga motorista, i-check ang inyong sasakyan, i-check din ang inyong pangangatawan para matiyak na walang disgrasya sa kalsada. Ito naman, silipin natin, pasadahan na rin natin sitwasyon ng trapiko sa bahagi po ng Bataan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw patungong kanlurang bahagi ng ating rehiyon, mga pupunta ng Balanga City o di kaya naman dyan sa may Gapo, Olongapo at dyan sa may Zambales. Ayan. May nakita ako, may mga nagbisikleta. Shout out doon sa mga tropa. May nagbike Si Jack, dati nating video editor sa CLTV 36. Nakita ko nagbisikleta sila hanggang Zambales. Diba? San Felipe, from Angeles City to Zambales. Ayan. Ito yung dinaanan nila. Ang ganda ng kalsada kaya masarap magbisikleta. Yan, dati nating editor, kasamahan natin dito sa CLTV 36. Ito, sitwasyon ng trapiko sa may Bataan.
Dito sa portion muna ng Hermosa, patungong papasok ng SC-Tex light traffic. Suli light traffic din. Maluwag na maluwag din sa may Kulis Crossing. And Abukay, light traffic. Diyan sa may Rotonda, sa may Balanga. Light traffic din ho mga kabalen. Mahigpit na ipinatutupad itong speed limit dyan ho sa lalawigan ng Bataan. 60 lamang yung mga motorsiklo, 50 ho yung mga naglalakihang truck at van. Katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Habang yung mga pribadong sasakyan, 80 ang maximum. At kung ikaw ay namamasada, hanggang 70 lang kaibigan ha, huwag sosobra. Tama matudesisyon ang tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matutuan magdesisyon na tama Sa puntong ito, makibalita muna tayo sa DOST Pag-asa at alamin natin mga kabalen kung ano yung taya ng panahon. Narito po ang ulat mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang weather update sa araw ng Lunes, February 9, 2026. Dahil sa shear line, nakakaranas po tayo ng maulap na kalangitan at may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Bicol Region at kasama na rin ang Visayas. Samantala, yung amihan ay nakakapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya kaninang madaling araw, nakaranas tayo ng malamig na panahon, lalo na po dito sa Metro Manila. Sa lukuyan ay wala pong LPA o bagyo sa Dagat Pasipiko, lalong-lalo na sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong shear line ay inaasahan na makakapekto pa rin sa Southern Luzon at Visayas bukas at sa Miyerkules. At yung amihan ay patuloy pa rin makakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila. At sa lagay na panahon ngayong araw, halos buong Luzon ay makakaranas ng maulap na kalangitan. Asahan ang mga mahihina hanggang sa katamtamang pagulan sa Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Maraming ulan ang inaasahan sa malaking bahagi ng Bicol Region, lalo-lalo na sa Albay, Sorsogon at Catanduanes. Sa lalabing o sa Metro Manila, fair weather po tayo. Sabihin ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 24 hanggang 27 degrees Celsius. Sa mga nagtatanong kung gaano kalamig ang panahon doon sa Baguio City, ang agwat ng temperatura ngayong araw, inaasahan po natin, nasa 15 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 hanggang 27 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Maulan na panahon ang inaasahan sa Eastern Visayas at Western Visayas dahil sa shear line. Kaya sa mga kababayan po natin na mag-ingat po tayo at maging alerto sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa. Sa Central Visayas o sa lalabing bahagi ng Visayas, kasama na rin ang buong Mindanao. Fair weather po tayo kung saan makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. At asahan din ang isolated na mga pagulan dahil sa thunderstorm. Medyo mainit na panahon ang inaasahan sa Zamboanga City at sa Davao City dahil ang inaasahan po natin na pinamataas na temperatura ngayong araw ay aabot ng 33 degrees Celsius. And dahil sa shear line, makakaranas ng moderate to heavy rains sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Eastern Samar at Northern Samar ngayon at bukas po yan. Kaya nandiyan pa rin po ang banta ng pagbaha o pagguho ng lupa. Kaya sa mga kababayan po natin, sa mga nabanggit na lugar, mag-ingat po tayo at alamin po natin ang litas na lugar kung sakaling bilang paghahanda sa mga pagbaha o landslide. Halos buong Luzon ay makakaranas ng katamtaman hanggang sa maalon ng ating mga karagatan. Kaya meron tayong gale warning, ibig sabihin na may naasahan po tayong matataas ng alon, na kung saan ang taas ng alon ay aabot hanggang 6 na metro o halos 2 palapag ng gusali.
Ang mga seaboard na sa ilalim ng gale warning, itong buong seaboard ng Northern Luzon, Eastern seaboard ng Central Luzon, at Eastern seaboard ng Southern Luzon. Kaya sa mga kababayan po natin na may plano o pumunta sa mga lugar doon, ay iwasan muna para sa ating kaligtasan. Ang araw po sisikat sa ganap na 6:22 ng umaga. Mamaya ang araw lulubog sa ganap na 5:58 ng hapon. Yan po ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Maraming salamat Kuyang Zali Aurelio ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Kasama si Justin, kisa neto makibalita makialam. Ayan ho mga kabalen, asahan yung maulap na kalangitan sa buong Luzon ngayong araw ho ng Lunes. Kasama si Justin, kisa neto makibalita. At may mga bahagi po ng ating rehiyon, partikular dyan sa may bandang silangan, Aurora, ang makakaranas din ang mga pag-uulan dulot ho ng shear line kung tawagin. Stream, at the 36 News Stream, kasama si Justin, kisa neto makibalita makialam. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan ngayong araw ho ng Lunes. Eto mga kabalen, headlines muna tayo. Simulan natin. Usapan dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Etong usapin ng vote recount. As of this moment, talagang 12-0 is real. Ito ho ang naging pahayag ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag sa flag ceremony ng lungsod ngayong pong Lunes yan, February 9. Balitang makatotohanan, Kaugnay ho ito ng election protest na inihain ni Maylene Pineda Cayabyab na talong mayoral candidate noong 2025 elections na tumutukoy sa umano'y irregularidad tulad ng mga pre-shaded ballots at mga issue sa mga automated counting machine o ACM. Dahil po dito inatasan ng COMELEC First Division ang Judicial Record Section ay secure at muling bilangin ng mga balota mula sa 48 pilot tested precincts na tinukoy ho ng nagprotesta. At ang bilang na ito ay katumbas ho ng 20% ng kabuang 239 clustered precinct dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Bilang bahagi po ng proseso, isinagawa ang recount ng mga balota mula February 2 hanggang February 6. Ngunit magdedepende po sa resulta ng pilot recount kung magkakaroon ng full-blown recount sa buong lungsod. Ayon ho kay Caluag, hinihintay pa rin ang pinal na desisyon ng Commission on Elections o COMELEC at patuloy umanong iginagalang ang proseso at karapatan ng bawat kandidato. balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Tumanggi naman hong magbigay ng pahayag si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Dahil ayon po sa kanya, limitado pa ang impormasyong maaari niyang ibahagi. Anya, maaari lamang maglabas ng detalye kapag opisyal nang nailabas ng komisyon ang kanilahong desisyon. Skip the scroll and stream. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Mayor Vilma Caluag kaugnay nitong update sa vote recount ng COMELEC. Kabaluan tamo po at as of this moment, ila naman po ing linto resulta, talagang 12-0 is real. Yeah? At pero syempre po, gagalangan tayo ing proseso, gagalangan tala ring karapatan ning balang kandidato, magprotesta la, kailangan po
respetuan tamo po ito. At paninayan tayo po ing final na ning COMELEC ketang meging resulta. Okay? Kabaluan tamo po. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justine. Yan ho ang tinig ni Mayor Vilma Kaluwag kaugnay nitong vote recount na isinagawa ho ng COMELEC. Wala pang pinal na desisyon kaya nga nang binanggit ng alkalde at ng tagapagsalita ng COMELEC Region 3 na si Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque ay hindi mo na maglalabas ng detalye dahil hanggat hinihintay itong pinal na desisyon. Kaya ho mga Fernandino, tumutok lamang sa mapagkakatiwalaang istasyon CLTV 36 para ho sa mga balita at impormasyon kaugnay nitong vote recount at para diretso tayo sa mga source mula sa COMELEC at mula ho sa mga involved dito sa nasabing usapin. Ito, bago ako magpaalam. Balita, mapagkakatiwalaan. Magpapaalam. Ayan, ay Scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justine. Di sa neto makibalita, makialam, matuto. marami hong mga kinilig kagabi dito ho sa dating game na nasaksihan ng live dyan sa mga Lakeshore, Philippines, sa Mexico, Pampanga. Ito yung panapanahon dating game ng RBC Media Group. Hatid po sa inyo ng CLTV 36 at ng RW 95.1 FM. Ito'y kinagiliwan ng mga netizen. Talagang nakita natin. And even yung mga nandun sa site kahapon, kasama na ako doon, ay talagang napapakilig, ika nga. Dahil bagay na bagay, di ba? Match ko sila. Ayan. Ang tabayanan kung ano ang magiging ending nitong, of course, at kung ano yung magiging resulta ng magiging date nila, di ba? Ni Cyril Rain Nulud ang ating naghanap ng makakadate at syempre nagmatch po dito sa ating kabalen. Ito po yung basahin ko yung detalye. Nagmatch si Cyril Rain at si John Eric Hernandez dito sa ating panapanahon matchmaking contest habang ito yung mga ilang eksena Doon naman sa pangalawang game natin, si Krishna Yasser Rodriguez at si Krisa Arcana ang ang last match naman at sila ay magde-date din sa Feb 14. Abangan ninyo yan. Skip the scroll and stream. Ito yung reality love story. Kilig na kilig ako kasi kahapon nung interviewin natin sila Rain at si John Henry. Ayan. John Eric, sorry. Si John Eric ay inabutan natin talagang mega chika sila di ba? Ano talaga natural na natural yung kanilang kwentuhan dun sa backstage. Kaya nga sabi ko, uy, may chemistry tong dalawa. Araw naman ng mga puso, di ba? Support natin, di ba? Ate, maganda yan. Sabi nga kahapon ni Rain, usong-uso yung mga dating game ngayon, even yung mga dating apps, di ba? Pinag-uusapan, nandyan, magsaswipe ka pag may gusto ka, pero iba pa rin yung dating game na personal na nakaharap daw nila yung kanilang mga pagpipilian at natuwa. Ang tabayanan ninyo, mali nyo, masundan pa yan. At kayo na yung makahanap ng inyong makakamatch, di ba? Palakpakan natin lahat ng mga lumahok at syempre, itong mga nakisaya. Maraming salamat sa mga sumuporta rin dito sa Panapanahon with DJ Kian, hatid sa inyo ng RBC Media Group. Ayan. Siyempre, babatiin ko na rin, pakita ko na rin. Ito po, meron tayong bagong Reyna de Bacolor. Ayan, nung Sabado naman, hinatid din sa inyo live ng CLTV 36 ito. Congratulations kay Charis Garcia ng Barangay Cabalantian. Siya po itinanghal na Reyna de Bacolor 2026.
Samantala sa ibahong balita na puno naman ng sigla at saya ang pagdiriwang ng ika-101 o 101st Grand Alumni Homecoming ng St. Scholastica's Academy, Pampanga. Dito pong Sabado yan, February 7, kung saan muli nagsama-sama ang mga kulasa mula sa iba't ibang batch. Bahagi po ng programa ang pagkilala sa mga natatanging alumni sa pamamagitan ho ng Gawad Husay at Saysay Award bilang pagpupugay sa kanilang mga tagumpay at ambag ho dito sa ating komunidad. At isa ho sa mga pinarangalan, si Laos Group of Companies Chairman and CEO, Lizette Laos Velasco, ang ating hepe dito ho sa LGC na kinilala dahil sa kanyang natatanging kontribusyon at serbisyo sa larangan ho ng professional practice. Sa temang SSA 101 Together as One, lalo pang pinagtibay ng selebrasyon ang pagkakaisa at ugnayan ng mga alumni sa kanilahong alma mater. Ayan, muli pagbati kay Ma'am Lizette Laos Velasco at sa buong St. Scholastica's Academy Pampanga community sa matagumpay ho na pagdiriwang ng inyong Grand Alumni Homecoming. Kabalayan, magpapaalam na ho si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Para ho sa mas marami pang update at mga balita, i-like at i-follow lamang ang ating social media pages at CLTV 36 News. Muli po, para ho sa mga balita at impormasyong makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat po. Kasama si Justin Dizon, ito na itong makibalita, makiawa, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama.